It's me again, your mamita. Mga madam, pupunta tayo ngayon sa garden ni mamita. Titingnan natin kung anong ma-harvest natin. Samahan niyo ako. Tara na mga madam. Mga madam, pupunta natin sa garden. Masakay na tayo mga madam. Malapit lang yan dito sa amin, doon sa may kustal. Yan, dito tayo mga madam. Samahan niyo ako. Dito tayo mga madam. Samahan niyo ako dito. Yan mga garden namin, oh. Mga kamuting kahoy. Yan, may saging. May saging. Yan mga madam, may balon. Yan mga madam. Dito kami kumukuha pandilig. Mga madam. Dito kami kumukuha pandilig. Ganyan. Sando ka. Yan mga madam. Nanay. Si Mamita. Ay, manunod. Kukuha muna si Mamita ng tubig. Manunod ako. Kasi magdidilig si Mamita ng halaman. Mga madam. Mga madam, magdidilig muna si Mamita. Yan oh. Kasi ano, yung mga balinghoy natin, kailangan natin diligan. Kasi mainit mga madam. Kailangan diligan natin. Mga madam, dami namin tanim dito oh. Mga talbos. Yan. Bagong tanim, ano? Mga bagong tanim lang yan mga madam. Mga madam, pupunta tayo dito sa ano. Sa mga tanim namin na ano. Gabi. Dito tayo. Yan. Ayan mga madam oh. Ayan mga madam oh. Mga madam. Ito mga madam yung mga bagong tanim kong gabi. Yan oh. Yan mga madam oh. Mga bagong tanim yan. Mga bagong tanim ni Mamita ang gabi. Ayun, may malaki na. Mga madam, harvestin na ni Mamita yung malaking, gugulayin na natin to. Ito mga madam, harvestin na natin ang gabi. Yan. Kasi mga madam, wala kaming gulay. Kaya mga madam, ano na natin to? Kasi wala tayong gulay eh. Kailangan natin gulayin ang dahon ng gabi, mga madam. Samahan niyo ako sa pang-harvest. Yan, siguro mga madam, haluan na lang natin to ng iba. Kasi hindi pa masyado ano yung iba eh. Mga madam, may mga tanglad. May tanglad. May mga tanglad dyan. Ito mga madam, may malunggay. May mga malunggay kami dito. Ganyan. Yan mga madam, oh. May malunggay. Mga madam, oh. Andito mga tanim namin. Ito. May malunggay. Malunggay mga madam, oh. Ilang puno ng malunggay yan. Ayan, oh. Mga madam. Ang daming malunggay sa garden ni Mamita. At saka, ayan pa mga madam, oh. Mayroong gabi. Mga madam, mga bagong tanim ko to. Yan, oh. Ito pizza, mga madam. May anihin tayo. Pizza yan, mga madam. Yan. Mga madam, pizza yan. Ito pa, mga madam. Yan, oh. Gabi. Yan, oh. Yan ang mga balinghoy ko, mga madam. Yan ang mga balinghoy ni Mamita. Mataas na. Yan, mga madam. Ayun, may ukra pa tayo dito. Ayan mga madam, may ukra pa tayo. Ang ganda oh. Mga madam, may ukra pa. Ang ganda. Yan oh. Ukra ni Mamita. Yan mga madam. So mga madam, yun lang. Uwi na muna tayo kasi magtitinda pa si Mamita. Pinakita na sa iyo ni Mamita ang kanyang garden. Pag nag-garden ako dito mga madam, inaabot ako ng tanghali. Dito na ako nagluluto. Mga madam, yan oh. May lutuan dyan. Yan mga madam, meron pa ako dong papaya at saka at saka mga pitsay. Yung mga madam.
Ano muna tayo, nang harvest na ako ng gulay ng gabi. Kaya muna babalik na tayo mga madam sa tindahan ni Mamita. Kasi wala doong bantay, kumuha muna tayo ng gulay. So mga madam, yun lang. Huwag niyo kalimutan, i-like and share ang video ko. O, tara na mga madam. Huwag niyo kalimutan sa sunod na video ko, abangan niyo. Tara mga madam, uwi na tayo.